Hello po sa inyong lahat mga teachers, mga deaf teachers and parents. Welcome to my channel. And in today's video, ipapakita po namin sa inyo yung naging behind the scene ng aming simulation, actual teaching with the students. At ang ginamit po natin, syempre, yung pinagtuturo ko po sa inyo, OBS Studio, Google Meet, and PowerPoint. Paano po natin siya gagamitin in live teaching, live actual teaching situation, mga mama ka sir. So, after watching the behind the scene, sabihin naman po namin yung mga naging challenges, mga things to remember, and feedback kung ano po yung mga na-experience namin sa aming simulation with the students. Alright, so without further ado, let's get this one started. Here we go, let's go! Alright, so sa mga nagtatanong po, ito po yung green screen namin at kung mapapansin nyo po dun sa baba may ilaw. Ganyan po yung nangyayari kasi hindi po masyadong hindi malayo sa akin yung background o hindi po malayo yung background sa teacher, kaya po kailangan po ng ilawan kasi natatakloban po siya nung nagkakaroon po ng shadow yung aming green screen. So yan, kailangan pong ilawan. Please let me know if you receive the activity. No, you need to eat vegetables and fruits. So, not only beautiful outside, but you need to be beautiful inside. You have to cut. Manicure is for the improvement and condition of your skin and nails on your hands. So, not only have colors, but you need to take it. How? It's dirty. Clean? Alright, balikan po natin doon. So kung mapapansin nyo po, ito po yung setup ng aming screen. Kung mapapansin nyo po, 4. So doon po sa left upper corner, nandun po yung aming OBS. So nandun po yung OBS. Nandun po sa right side yung Google Meet na naka-tiled po yung mga audience, Naka-tiled po yung layout para kita po yung mga expression. Alright. Tapos dun po sa baba, yun po yung PowerPoint na connected po dun sa OBS. Tapos dun po sa last side, sa bottom right corner, o bottom right side, andun po yung kanyang script. O kung may script o kaya schedule, andun po. Alright? Nandito naman po yung nakikita ng bata sa kanilang cellphone. Ito naman po yung itsura niya, O yun sa akin naman, ganun din. Nandun sa left side yung OBS, nasa kabila yung PowerPoint, tapos nasa baba yung Google Meet, tapos andun naman yung mga schedules na dun sa kabilang side yung notepad. Mas maganda po ito para kita lahat, kita yung reaction ng mga bata. Siguro mas madali ito kapag hindi deaf yung tinuturuan ninyo, kung regular class lang. Tapos kailangan mag-online teaching, mas madali ito per class. Kasi sa deaf, mas mahirap kasi kailangan nilang makita yung interaction. Kailangan namin makita yung kanilang mga sign. Hindi katulad kapag regular class, pwedeng mag-raise ng hand, mag-open ng mic, pwedeng magtanungan, may interaction. Dito, kailangan makita lahat.
Okay, so dito naman po tayo sa mga things to remember, mga suggestions and feedbacks, mga challenges, okay? So, nagiging challenges lang po sa atin kapag ganito yung setup, sa OBS, PowerPoint, Google Meet. More on po sa internet connection, internet connection. Wala na po tayong magagawa kung talagang lagi, Google Meet naman, yung email ng bata. Hindi naman problema nagiging concern or issue kapag nagjo-join sila sa meeting. Kunyari, ang gamit ng bata, ng estudyante ay email ng magulang, ang nakikita po namin yung pangalan ng magulang. For example po, ang pangalan ng magulang ay Rodolfo. Tapos ang estudyante ay babae. So, hindi po namin makikilala kung bakit meron kaming ganitong estudyante na wala sa aming list. Kasi email ng magulang yung gamit. So, mas maganda kung ang email, may sariling email yung inyong mga estudyante. Kung sa mga parents, estudyante po, may sarili silang email para makikita namin yung pangalan mismo nila kapag nag-join sila sa Google Meet. Ang teacher naman, nagiging challenges ay yung pag-switch ng sound. Okay, so tuturo ko sa inyo yun susunod na ating video about sound, paano natin isa-set up yung ating mga sound. Kung magpe-play tayo ng video o kung may nagpe-present now tayo tapos kailangan natin mag-play ng video. Okay, bakit walang sound? Okay, so yun ang sunod nating pag-uusapan para hindi masyado itong tumagal. Okay, mga suggestions ko naman sa mga teachers naman po, gumawa po tayo ng checklist ng pagkakasunod-sunod ng ating mga gagawin. Tapos, lagay nyo po sa notepad o kaya sa harapan, may notebook kayo kung nagawa nyo na ba. Kunyari, kailangan nyo i-record yung lesson nyo. Kung gagamitin yung OBS, pwede nyo i-record yung inyong discussion. Okay? So, sa discussion, kapag nasa discussion na kayo, maglagay kayo ng checklist na i-record nyo yung inyong screen. Okay, yung inyong discussion sa OBS. Kaya, huwag kayong magpanic, kapag nagpanic kayo, di nyo na lang kung anong pipindutin, matataranta kayo. Yun. Prepare yourself mentally, emotionally. Okay, tapos prepare nyo na lahat. Yung setup sa screen, paano nyo gagawin. I-practice nyo na yung mga pipindutin, mga i-click, para hindi po magpapanik pag nandun na po sa actual teaching. Okay? Tapos don't forget to set rules kapag, siyempre alam na po natin yan, kapag ito po yung gagamit natin sa OBS, Google Meet, o kahit hindi na po tayo gagamit ng Google Meet, mag-set na po tayo ng rules na kailangan ipipin po tayo ng estudyante natin. Hindi po sila naka-portraits, kailangan po sila yung naka-landscape, lalo na po kapag ang gagamitin po nila ay cellphone. Okay? So, dapat lagi po silang laging naka-landscape position and lagi pong ipipin. So, turuan po natin yung ating mga estudyante paano mag-pin ng ating screen. Okay, so siguro sa sunod na mga video natin, tuturo na po natin sa estudyante natin paano mag-pin, paano nila ipipin yung kanilang mga teachers. Okay? Tapos, suggestion ko po sa PowerPoint presentation, kung kayo ay magsiset ng isang area para sa inyong sarili, katulad po ng ginawa namin, nandun po kami sa right side. So mas maganda po ay nandun sa left side yung space para sa atin, kung ipapakita po natin yung ating sarili sa OBS o sa Google Meet. Mas maganda po ang nandun tayo sa left side. Okay, kasi napansin po napansin po namin doon sa aming simulation, nandun po kami sa right side, at kung mapapansin nyo po yung view ng bata sa screen, sa cellphone, kapag po tinatouch nila yung cellphone, lumalabas po yung mga thumbnail doon sa right side. Medyo natatabunan po yung teacher kapag po nandun sa right side. So mas maganda po kung nasa left side yung yung area kung saan po natin i-prepare yung ating sarili, kung saan natin ilalagay. Okay, so ano pa ba? Alright, so yung mga naiisip kong ibang yung mga things to remember, mga challenges and feedbacks, ilalagay po namin yan sa description below, at kung may nakalimutan po kami, pakitanong na lang po. Kung may questions po kayo, feedbacks and suggestions, iwanan nyo po sa aming
comments sa baba po. Alright, so kung may mga katanungan pa po kayo, halos lahat na po na ituro natin mula sa basic, yung pag-download ng OBS hanggang po paano mag-prepare ng PowerPoint at paano po mag-actual teaching. So, siguro, pag-usapan na natin susunod yung sounds, no? Paano natin i-set up ng maayos yung sound para mag-switch yung sound natin. Ano pa ba? Basta kung may maisip kayong mga topic about, how we can help you, suggest lang po kayo dun sa comment. Sa comment po. Below. Check nyo po yung aming description. Lagi pong informative yung description kahit basahin nyo po lang yung aming description. Okay, tapos po meron po tayong page sa Facebook. Okay, nandun din po yung mga tutorials natin kung hindi po available. Kung hindi po kayo nag-open ng YouTube. Kung minsan lang kayo mag-open ng YouTube tapos Facebook yung ini-open. No? Meron po tayong page doon. Pares lang po ng pangalan. Joywin po. Okay, follow na lang po para updated po tayo sa mga video natin, mga helpful tips and tutorials. Okay, so wala na po. Thank you so much po for watching and I hope to see you again in our next tutorials, video, whatever. Goodbye. Anong ginagawa mo? Different emotions?